Good day everyone and welcome to my channel. Sa bag na ito, pag-uusapan natin yung tungkol sa inventories. Ah, uh, kung ano ba yung bookkeeping ng in yung inventories, kung ano ba yung inventories, tsaka kung ano ba yung cost of goods sold. So, magkakaroon ako dito ng, ano, ng sample, ng bookkeeping sample, kung para maintindihan nyo kung paano yung bookkeeping. Ayan. Tapos, ah... Uh, Pagdating sa inventories, merong dalawang system na ginagamit, yung ano sa ya ko rin sa vlog na ito, ko ano 'yung perpetual uh, inventory system at saka 'yung periodic inventory system. At saka 'yung sa cost of goods sold naman, meron siyang uh, tatlong method, 'yun 'yung ano FIFO, -oh, at uh, first in first out, at saka 'yung average, at saka 'yung first in last out, pilo. So, ipapaliwanag ko sa blog na ito. So, bago ang lahat, okay, uh, para mas maintindihan nyo ng, ng mabuti, kung ano ba yung, paano ba yung bookkeeping, okay? Ano ba yung cost of goods sold? Ano ba yung inventories? Uh, bali yung inventories, ang ibig sabihin nyo na ito yung ating paninda, o kahit anong inyong tinitinda. Uh, yun yung inventories, uh, okay? Tapos, uh, yung cost of goods sold naman, yung ibig sabihin yun is yung, ah, uh, ayaw tumala sa inventories, ah, uh, yung inventories, iyan yung paninda natin, okay? So, kahit na anong paninda mo, ah, uh, pwedeng iyan ay merong tatlong stage sa mga nag-ano, nag, uh, nag, manufacture Uh, di ba, kunyari, kung ano man yung tinda mo, minsan is niluluto mo muna bago bibili ka ng produkto, ng mga arekado, uh, tapos lulutoin mo, tapos magkakaroon ka ng produkto. O pwede rin naman na bibili ka ng matang materialis, tapos gagawin mo, tapos bago ka magkaroon ng produkto. O kaya, uh, pwede naman na buy and sell, bumili ka ng gumili ka sa so ibenta mo. So, yun yung tinatawag na inventories. Okay, yung mga raw materials, at saka yung mga uh, basta lahat ng mga namagay ko kanina, yung tinatawag na inventories o paninda mo. Okay? So, uh, so, pag sinabi naman cost of goods sold, uh, ito yung, yung, sinasabi na cost of goods sold, uh, ito yung, ang, ito ay yung puhunan mo sa iyong paninda. So, yung, So, asan ba ako kanina? Pwede yung, yung uh, tinatawag na cost of goods sold. Okay? Ang acronym niyan is COGS. c o g niya O pwede tawagin na cost of sale. Uh, basta yun yung cost of sales. Yo. So, ang sa Tagalog niyan is yung puhunan mo sa iyong uh, paninda. Sa iyong paninda. Uh, tayong mga tayong mga ano, mga mga may, may business uh, na, na, merong produkto na binibenta o na nasa trade-in, uh, required tayo na gumawa ng inventories. So, ano nga ba yung inventory? Siyempre yung mga paninda mo, tapos yung presyo original price, and then yung mga kung magkano siya binibenta, yun yung inventory. So, required tayo gumawa nun. Ayan. O kaya, pwede rin naman na, siyempre, hindi yung binili mo, pwede rin naman yung mga raw materials mo, yun yung, yung inventories mo, raw materials mo, tapos eh, kung, uh, ilan yung mga nagawa na, tapos eh, magkano yung benta mo doon, so, yun yung, yung yun yung inventory, inventory chart na kailangan mong gawin, kung ikaw ay nasa production. Ayun. Tapos, ano ba, asa na tayo? Ah, uh, okay. Cost of goods sold, okay? So, yung cost of goods sold, actually, ano lang to bali, uh, kailangan itong gawin o kailangan i-monitor o kailangan mag-book in, mag, oo, uh, uh, mag-book, i-book Ayan, parang kailangan bukas kayo ng account na ito kung ikaw ay, ano, ang kinuha mong, ano, tax is yung itemized, itemized deduction. Kasi sa itemized, merong income tax at saka merong percentage, percentage tax. Okay? Sa income tax naka itemized kasi siya so sa sa in, sa income tax uh yung nab, nabenta mong produkto yung mga nab, nab, nabenta <laughs> nabenta mo tapos lalagyan nyo ng cost of sales so yun yung yun yung cost of sales puhunan mo sa iyong nabentang produkto okay tapos bukod doon yung mga expenses saka susunod yung mga expenses yun, ta, yun yung sa income statement. Tapos sa percentage tax naman is yung mga, uh, kung yung benta mo, tapos eh, itatimes mo siya sa percentage tax. tax. Kung hindi ka non-conan, ba't ka 3%, itatimes siya sa 3%. So, ganun yung kuwentahan sa, it ganun yung computation sa itemize kapag uh, itemize sa kinuha mong tax. So, Pwede mo na rin, so kung ikaw ay 8% ang kinuha mong tax, hindi mo na kailangan na naalamin yung cost of sales ng products mo kasi meron ka ng 250,000 na ano na yung deduction tapos yung mga mat matitira sa sales mo yatalin sa 8%. Kung ikaw naman ay OSD, kung inanbat ka 40% na yung gross sales, yun na yung deduction mo. So hindi mo na kailangan problemahin kung ano yung cost of sales. <laughs> so hindi mo na kailangan problemahin yon. So ayun. So, pa pero, pero kung kung siyempre, kung gusto mo rin malaman kung paano siya ginagawa o paano maintindihan kung ano pa itong cogs na yan. Okay? So, ah uh, pwede nating alamin ngayon. Pwede, ah uh, pwede nyo panoorin yung video na to para magkailan kayo ng idea kung paano siya, kung paano ito nangyayari. Okay? ah uh, dito ka sa bookkeeping o kaya sa accounting, sa accounting hindi, hindi ibig sabihin hindi ibig sabihin ng, ng o kahit na anong tax. So, kahit na, eh, kahit na anong tax. Pero, mas ano to sa itemize. Hindi ibig sabihin ng, ng binili natin na, pro, ng, binili natin na kahit na ano, kung iyan ay naandyan pa, kung iyan ay napakinabangan pa, asset pa yan. Hindi pa siya expenses na, na masasabi. So, ganun yon So, pag gumili ka ng inventories o paninda, ah uh, bali yung resibo na yan, yung resibo, ah, uh, kung lang na yung binili kang produkto, ah, uh, yan. So, katunayan na siya na kang produkto, pero hindi yun yung cost of sales mo. Dahil hindi naman lahat yon may benta. Ah, uh, hindi rin po rin dumili ka ng mga, ng mga, mga, ano, ng mga raw materials, ah, uh, hindi lahat ng, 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 na yun, napakita mo, yan yung cost of sales mo, hindi. So, kung ano na yung nagamit mo sa binili mo raw materials, kung ano lang yung, kunya dumili ka ng mga supplies, mga, ng mga ano ng mga ng mga dice pambalot, mga mga bubble wrap, mga scotch tapes, kung ano yung binili mo niyan, tapos may resibo, iyan na ba yung expense mo? Hindi. Kasi kung ano lang yung nagagamit, so iyan lang pwede natin nasabihin na expense. So kailangan ko kwentahin niyo, kailangan niyo rin na i-monitor 'yon pagdating sa itemized deduction kung ginagawa kukunin niyo. Okay, so mali and, medyo maliwanag na yan dito sa dito sa diyan sa sabi ko na kung ano yung cost of sales. Ayan. At saka ayun, ganun yung pag pagano sa bookkeeping. Okay. Ayan. Pero kung BNB yung ano, yung BNB katas bat ka, hindi mo rin ano, hindi mo rin kailangan ah uh, uh, mag ano ng ng cost of goods sold kasi ano ka naman eh gross sales mo is ita times mo na siya sa 3% sa percentage tax, tax lang yun kasi wala silang income tax so yon so sa BNB ka pag naanbat ka hindi mo rin problema ayan so meron ang tinatawag na ano na system to system pagdating sa sa inventory okay perpetual at saka periodic ano nga ba to yung perpetual system uh, ang ibig sabihin nun is yung kada kada meron kang bibilhin ka, uh, kada meron kang bibilhin o kaya tong kada meron kang nabenta yung cost of goods cost of goods mo is uh, lagi siyang ina-update dalawa lagi ina update pero pagdating naman sa periodic sa periodic uh, kung kailan mo lang ma, ano kung kailan lang kayang gawin o may, may time ka na gagawin mo siya yung kailan mo siya kukwentahin kung ano na yung cost of goods sold mo <laughs> ayun kasi yung perpetual ang guma mga negosyong gumagawa niyan is yung madali sa kanila kung meron kang ano kung meron kang POS kaya yung may mga pinapunch puncher lang di ba puncher na yung produkto kagaya sa malaking grocery store pinapuncher lang ma meron na kaagad na, uh, malalaman mo na kaagad yung cost of sales mo, meron na agad record. Tapos yung kung yung kinita mo doon, meron na agad record. So, madali yung pag, uh, madali yung, may, na, may, may, meron na kaagad, oh, meron na kaagad na lalabas na resulta. Di ba diba? Uh, kaya, pwede din sa perpetual, yung mga negosyo na meron silang nakalaan na tao para gumawa noon, para mag-monitor ng mga, ng mga nagamit na, tapos ay yung mga nabenta, tapos ay magkano yung cost of goods sold nun. So, meron silang tao. O kaya, pwede rin naman na kaya to ng mga negosyo na mga konti lang yung binibenta nila. Kunyari, mga, kunyari, sasakyan. syempre kung mabenta ka, hindi naman sobrang dami ng paninda nun, kaya ang kaya na nilang gawin na perpetual. yung nabenta ka, cost of goods sold nun. Madali i-mag-i-book hit. Okay? O, pero nasa sa kanila yun kung gusto nila uh, perpetual o uh, periodic. So, yung periodic naman is yung kung kailan lang. Halimbawa niyan, yung mga sari-sari store. O, kaya yung mga RTW, di ba kung ano lang yan, ma mag, mag na lang, lang natin kung magkano yun, kung ilan na yung natira sa produkto na natitira tapos para kung order tayo kung, kung mag, para alam natin kung ilan yung go-order natin ulit para sa o oh, bibilhin para sa kung ilan yung kailangan natin bilhin kasi easily yung mawawala na so saka lang tayo magsusulat di ba kunyari sa sari sa store kung na lang yung dindam mo na na noodles kung uh, <laughs> gano'n kung uh, kunyari sardinas mo konti na lang yung mga candy mo paubos na chichiria mo gano'n saka, so, so, saka mo lang makikita so saka mo lang siya iaano yung cost of sales so gano'n tapos o kaya yung kunyari sa mga ate W, di ba gano'n kunyari, bibili ka nga ng, ng product. So, saka ka magbibilang. So, yun, yun ang ng periodi, kung kailan ka lang may, may, ano, kung kailan mo lang siya gagawin. O kaya kung, kailan, kung mag-ano ka lang, kung gagawa ka ng financial statement, saka ka lang magsusulat. <laughs> sa mo lang titingnan yung mga cost of, cost of sales mo. sa mo lang siya iisa-isahin. Ayan. So, yun na yung paliwanag natin sa perpetual at saka periodic. So, ang ibig sabihin yan, ayos lang. Ayos lang, hindi ka may magkakaroon ng penalty kung perpetual o periodic ang gagamitin mo. Pero, syempre, required talaga tayo na parating updated yung ating sales. Pero, yung cost of goods sold mo, kayong kailan mo gusto. Actually, kung item lang kinuha mo, tapos hindi mo siya isulat, wala din problema. Kasi, itong cost of goods sold, yung pambawas to, sa ating uh, sa ating tax, di ba? Cost of goods sold mo, uh, gross sales mo, tapos cost of goods sold, kung mo, minus mo yan, tapos iba pong mga expenses mo, para, ma para malaman mo kung anong yung income tax. So, so kaya yun, kaya yun siguro yung dahilan, kaya ayos lang, merong perpetual at saka periodic. So, wala kang magiging ano doon, penalty. Kung nasa iyo, kung anong gusto mo. So, And then naman, hasabihin ko naman sa inyo, yung tungkol dun sa cost of goods sold, meron nga tatlong method tungkol doon. Yung isa is yung uh, pipo, yung first in, first out. Ayan, syempre first in, first out. Kasi ganito yan. Ba't merong ganyan sa ano, sa pagdating, bakit merong cost of, isa cost of goods sold, merong tatlong method na gagamitin. Kasi maaaring ganito mangyari. Kunyari, ikasa kang RTW, atin panindang mga pantalon. Tapos ngayon, ang una mong inventories, bumili ka ng 20 pesos na pantalon. <laughs> 20 pesos na pantalon, tapos sa halagang 200 pesos. 200 pesos. Tapos, uh, uh, tapos bumili ka ulit. Sa halagang uh, naka, nagdagdag ka. Diba? Sabi, sabi natin nabuhasan na siya, tapos bumili ka ulit talaga namang 210 pesos. Bumili ka ulit ng 20 pieces. Tapos, ayun, sabihin natin na, biglang nag-sales yung supplier mo, biglang naging 180 lang, so naisip mo, bumili ka ng mas maraming dagdag, o uh, bumili ka ng 40 pieces naman ngayon. So, bisibihin, hindi lahat ng presyo ng iyong binibenta is pare-pareho. Ay, eh, kaso, pwedeng, o pwedeng, ah, uh, magsama-sama na siya. So, paano yan? ka malito. Kung ano yung, yung presyo na ibenta e mo ngayon. Kasi hindi mo na alam kung ano ba yung nabenta mo ngayon. Yung una ba? O yung pangalawang binili o pangatlong binili. So, ganon. So, meron tinatawag na FIFO. First in, first out. Ibig sabihin, yung presyo ng mga unang binili, yun yung presyo na gagamitin ng uh, presyo ng iyong cost of goods sold. LIFO, yung, life LIFO naman is last in, first out. So, yung huli mong binili, yun yung magiging presyo mo. Yung, yung presyo yung gagamitin mo. So, tapos meron namang average. Okay, average. Paano yung average? So, yung nabili mo ng una, uh, actually, yung LIFO, ano yan eh, sabi, sabihin natin muna yung average. Yung average, yung na, kunyari, Uh, ang gagawin mo don is i-plus mo yung mga pieces ng binili mo and then pati yung presyo and then i-divide mo para makuha mo yung average price. So, kung na sa gitna, kung ano yung average ng mga lahat ng paninda mo, ginawa mo isa na lang. So, pwede rin yun. Pero kung ako yung tatanong ninyo, yung LIFO last in, first out, ah, uh, magiiba mag-iiba yung ano, hindi siya accurate. Hindi siya accurate sa, sa paninda mo yung presyo na gagamitin mo. So, uh, nasa inyo kasi ang ay naiwasan naman natin dito is yung masabi tayo na ginadali natin yung tax natin. So, nasa inyo kung, kung ano yung gagamitin nyo. Para sa kamasang din yung first in, first out. <laughs> yon And then, so, yun yon Nasabi ko na lahat kung paano yon Yung cost of goods sold at saka kung ano yan. Tapos, meron ako dito na example ng bookkeeping. Ayan, para mas maintindihan nyo yung bookkeeping natin, sa magkapaliwanag din ako. Tapos sa huli, sasabihin ko sa inyo yung some tips para naman hindi kayo magkaroon ng penalty. So, meron ako dito ang ano, example. Kunyari, ito yung story ng ating bookkeeping para maintindihan nyo. Okay? Kunyari, ito is mananay business. Okay, mananay business. Meron siyang... Uh, raw goods, okay, unang raw materials umili siya ng raw materia, materials niya, so binukod-bukod ko siya, nasa inyo kung paano nyo ito magbukod ko rin, tela, accessories and then sinulid ayan, so kunyari yun lang yung materials na, pero syempre depende sa business kung ano yung klase yun, o kung ano man yung magiging raw materials nyo so ang presyo nyan is ano 6 6,300 lahat yan. So, anong, ang, ang, ang entry nyan is, ano, debit raw materials, tapos credit cash. So, kaya sa cash natin, meron ang credit na cash na 6,300. Ito yung kumaga namuhunan siya. Kaya ito yung kwento nyan. Tapos ngayon, kunyari meron sa kanyang nag, um uh, umorder, uh, job order, sabi niya, nagpagwa sa kanya ng damit. Sabi natin t-shirts. So, kailangan niyang bumawas So, ngayon agad-agad siya, perpetual to kasi agad-agad siya nag, nag, ano, sa kanyang, ano, nag, agad-agad siya nagbabuhas, agad siya nag, nag, nag susulat sa kanyang, sa kanyang libro. So, nag-credit siya, in-estimate niya ito yung mga kakailanganan niya, tela, 3,000 ng mahalaga, tapos eh, ito kakailangan niya ng accessories kunyari mga bitones o kung ano man yung mga accessories na kailangan tapos, eh, kunyari, sinulid, kailangan ay 200 ng kailangan. Okay? So, nung gagawin niya yan, nung gagawin niya sana yan, bigyan tumawag si, ano, si, kunyari lang, para natin sample. Yung kanyang uh, customer, sabi niya, uh, nagwabas siya ng, ano, ng, ng dami. Ng dami ng gagawin. So, hindi niya pa naman nagagawa. Eh, di syempre, nagbalik siya. Binalik natin yung, ano, Okay, paano nga pala 'no yung ano, yung entry nito. Dahil magbabawas tayo ng ano ng raw materials, okay? Magbabawas tayo ng raw materials kanina, uh, 3,000 1,000 200 so 4,200. Okay. Debit in process good, debit in process good, ano, credit sa raw materials. Ayan, pag sinabing credit, nagbabawas Okay, pag sinabing debit, nag, doon ka nag, naman naglalagay. Okay, naglagay tayo, nilagay natin yung raw materials na yun sa in-process good. Okay, kaya yun siya, naka-debit siya. Tapos, yung nga, nagbago isip ng, ano, kunyari, nagbago ang isip ng, anong order. So, may, nagbalik tayo ng, nagbalik naman tayo. So, ano naman yung entry natin? Ayan. Nagbalik, na ano, so, debit naman ngayon yung, Uh, raw materials and then credit in process good So, nag-debit tayo 1,250. Binalik natin yung kakailangan na kunyari. Ayan. Debit yun. Binalik natin. Tapos, nakakredit siya. Binawas naman natin siya sa nilagay natin kanina in process good. So, ganyan na nangyari. So, ayan. Siyempre, ang gagawin nyo dyan, yung minus natin itong dalawa na to. 4,200 tsaka 1 ano, So mag ilan na lang natira sa in-process good natin ang presyo na. Ang pressure niya ng mga raw materials na nandoon is 2,950. Okay, tapos na tapos yung mga pinoproseso, yung mga tinatahi na tapos na. So naupunta siya sa finish good. Okay, mag ano tayo ang entry natin sa so debit, finish good, credit sa in-process good. ninety Okay Okay <coughs> So, ito na yung, ito na yung huling ano, huling ano, kumaga huling number nitong in-process good. Kapag ito inad mo eh uh, ima minus kasi na ima minus po putong dalawa na to, ang lalabas niyan ay zero. Ibig sabihin, wala na tayong raw material sa in-process good kasi napunta na siya dito sa finish good, okay? Tapos yung finish good natin na benta, na, ano, na, na ano natin to, ano nangyari sa finish good? uh, nabayaran na tayo. So, nagkaroon na tayo ng benta. Okay, ito naman na finish good natin. Ang magiging entry natin to ay magiging ano na siya, cost of sales. Kasi syempre yung cost, kung baka rin yung pukunan natin sa benta natin. Okay. Ayan. Ang magiging entry dyan ay is debit cost of, so cost of goods sold. Tapos, credit to 950 na na finish good. Ayan, nakaredit, i-credit mo naman dito para ma mawala na siya sa finish good. So pag ba inano mo siya, pag minus mo na tong dalawa na to, zero na siya. So ibig mo, wala na siya finish good dahil kasi napunta na siya dito sa cost of goods sold. O syempre, magkano naman yung benta natin? Ah, uh, binenta sa kunya natin siya ng ah uh, 10,000. Tapos, so ano yung entry naman natin dito? pag entry ba kanina? Okay, dito, e, e, mag-entry din tayo dito. Siyempre, nakabenta tayo ng uh, 10,000. So, nagkaroon tayo ng pera, 10,000. Debit. Cash debit, 10,000. Tapos, credit. Sales credit, 10,000. Uh, so, ganyan ang magiging entry. Bali, ano to, perpetual, ah, uh, perpetual to. So, perpetual. Okay, pero ano ba ano kailangan natin ding i kailangan, kailang mag double entry tayo. Yung sales saka yung cash tapos yung finished good kailangan na natin siya sa cost of goods sold. So, ito ang example ng perpetual inventory system. Ayan. So, tapos na. So, tapos na natin, di ba? Ayan, meron na tayong benta na 10,000. Ayan, ito yung nangyari doon. Di ba sinabi ko nga na uh, magiging expense lang natin ng binili natin raw materials o paninda natin o inventory kapag naubos na lahat. So, kung ano yung matitira dito sa raw materials natin, kung ano yung matitira sa inventories nyo, uh, ayan, bali asset pa rin natin siya. Hindi pa natin sasasabihin na expense. So, hindi lahat naging expense natin yung binili natin kanina. Yung pinuhunan mo. Kasi magagamit pa natin siya sa, sa susunod na kunyari order. So, syempre, yung 5,000 kanina, yung minus mo yung 3,000, 2,000. Tapos, binalik ka na 1,000 pa, hindi 3,000 ang sagot dito. So, ito naman dito sa accessories, 1,000 minus 1,000 equals 0. Tapos, binalik ka na 200, eh 200 ang matitira. Ito man, 3 sa ano, may 300 ka. Tapos, eh, binawasan ng 200, eh, 100 ang matitira. Tapos, may binalik ka pa ng 150, 150 pa. So, yun yung ano natin, kumaga ah uh, yung ano panibagong panibagong ano uh, panibagong presyo ng ating mga natirang raw materials. Okay. Kung baga yung mga hindi pa nabibenta. Nasa atin pa itong mga to. Hindi kaya hindi natin pwede sabihin na expense lahat ng nabili natin na raw materials. Okay? So, ganun ang ano, ganun ang ano. Ganun yung uh, bali sample. So, ayun, ngayon, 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 naman magbibigay ako ng tips para hindi kayo magkaroon ng penalty. Dahil sa totoo lang, hindi basta-basta yung penalty. Ayan, tungkol sa pagsusulat ng ating uh, inventories. Ayan, maaari kayong magka-penalty, malamang kung kayo ay mandadaya. Ayan, kung kayo ay mandadaya, ibig sabihin, kung meron kayong binili na produkto, tapos hindi nyo isusulat sa inyong inventories, kasi ibig sabihin, ayaw nyo lagyan ng taksyon, pero nagbebenta kayo noon, maaari kayong ma-penalty uh, at malalaman niya ng BIR agad-agad kapag yung binila ninyo is uh, si kunya de batcha tapos eh, sinabi niya na ang mga benta niya ay, ay si, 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 ganitong negosyante. Tapos eh meron si so bisbi eh, meron silang sinabit doon na na meron silang benta galing sa inyo sa kayo bumili kaysa kayo sa kanyang ano sa, uh, uh, buyer. Tapos, wala kayong dinideclare na mayroon kayong ganong produkto. So, mahuhuli kayo doon. <laughs> so, ibig sabihin. So, maganda. Siyempre, kailangan lahat i-declare nyo na kung ano yung mga binili nyo yung inventory. Kailangan nyo sabihin na binibenta nyo yan. Kailangan nyo isulat. Ayan. Ah, uh, ayun. So, ayun. Kailangan nyo isulat. Wag na wag dahil hindi basta-basta. Kung gaano kalaki, pwedeng milyon. Di diba, na pa nasisimulan ka palang na negosyante, tapos eh, makakaroon tayo ng penalty dyan. Dahil naisip nyo man daya, ayan, eh, wag nyo nang subukan. <laughs> Kung sakali magkaroon kayo ng penalty, maaari kayong ano, mag, uh, humingi ng, humingi ng, ano, humingi ng, ah, uh, Paki, paki, ano, makiusap na baka pwedeng hulugan. Ayan. Dahil may, mayroon akong napanood na vlog. So, ay nabot ng 4 million ng kanyang ano penalty. So yun hinulog hinulugulugan niya. Nak na naman daw pakiusapan. So maaring kung kada kung magkamali kayo sa ginagawa ninyo, maaring uh, ikalubog ng negosyo dahil sa penalty lang. So ibig sabihin ng ganun yun. So syempre kaya natin ginagawa ginaginawa nga ito para padal ay natin magkaroon ng ano ng pagkakamali ay natin magkaroon ng ah... Uh, nagkaroon tayo ng penalty sa, sa, sa BIR, okay? Kaya din natin ito inaaral. Dahil ayos lang naman na magbayad tayo ng tax, pero syempre inaaral natin kung ano yung, kung saan tayo magiging madali sa atin yung gagawin natin na pag bookkeeping Kasi sa totoo lang yung cost of goods sold, matrabaho din, matrabaho yan. Kasi isipin mo kung marami kang, kung marami kang tinitinda, iisa-isahin mo na ano na eh kung wala ka namang, di ba, kung wala ka namang kambili ng ano, kung wala kang yung pang punch diba yung machine na ano pang, para may punch mo lang para malaman mo kung para may meron ka na agad record na cost of goods sold mo so matrabaho yan so ang maganda pwede na kung nagsimula ka pala negosyante wala kang kambilin ng ganun eh bumili tayo ng ibang tax hindi na natin kailangan magsulat ng cost of goods sold wag na yung itemize baka pwede na tayo sa BMB, ayan kasi wala naman yung income tax ano lang yung percentage tax doon lang okay pwede rin tayo sa 8% so yun Ayan, sana naintindihan nyo. Ayun guys, sana naintindihan nyo kung ano inventories at kung ano ang cost of goods sold. Ayan, sana medyo naintindihan nyo. <laughs> Sa inyanda kong kwento, kung paano, kung paano yung ginagawa yung pag bookkeeping So, ganun lang naman yon Ayun, simple simple. <laughs> kung paano yung bookkeeping, ayon Sana uh, nagustuhan nyo ito. sana intindihan nyo. And, uh, And thank you so much for watching, everybody.